Ayan mga bay, huning machine na tayo. So sinasalang na po ni Kuya Sumbing yung ating block na ihuning. So yan ang tamang gawin mga bay. Dapat makahuning yung bagong resleeve natin para kunti-kunti na lang yung pag-break in natin, 'di ba? So dapat ganyan ang gagawin natin sa ating mga block. So kung magpa-resleeve kayo, so dapat malaman ninyo at makikita ninyo yung shop na may ganyang machine na tawag na honing, kay para hindi madali masisira yung block mga bay. Yung hindi natin yung piston ring lang ang humuhuning sa ating block, kasi yun ang may tendency na yan na yung sleeve natin is parang bubukad siya. So sa Tagalog yan, hindi ko alam kung anong term sa yung bubuka, yung mga ganyang klase na term. So lumuluwag na yung piston mo at saka piston ring. So dapat ito ang gagawin, honing time, di ba? So yan, let's go. Siya. Na. Rodo. Oh, rodo Ranlog. Asa. Wala sa pila nila, ako na dito. Ha? Magkuha na kasi diyan. O gani, guhan diyan. Okay lang ina ko 150. Oo, grupo na kayo sa amin. Ay, mubira na ni. 30mm din nga throttle body pare sa kuan eh. 30mm it holes in yung injector. Na daw na. Kani mo gini sakto. Okay, dito mabala ka sa brake in ani. Nakahuning naman daan. Mekanika wala na to. Matic na to. Impas. Sa kagwapos ribor na to. Wag yan. Disgrasya yan. Yan ay bahala na ito sa kan. Noon, pagkabutuan niya, wala mo nung ipilit. Pagkabutuan niya, wala ni sinipilit. Wala ni, huwag ko na yung unong ba. Ako lang na-feel kay, medyo murag overhead sa style ba, kanang murag way kusog. Murag ni hinay ba. Padulong nandiyan, nakabantay man ko. So, ni minor ko, minor. Pagkatapos, di balik ka pong kusog. Kaya mabugna. Ipahuay, kaya magalit, ipahuay naman. Kato wala, higiguran ako giminor ang dagan. Bira na sagko. Pero wala na, nakita na nako kung tapulahi na. Baud-baud na kung tapos ay mubaba, musaka, mubaba. Wala na ni. Disgrasya na gid ni. Pag abris mekaniko, lockdog, uwi lang yung piston eh. Wala, yun eh. Ilisan yun na to ni. Ikaw na yung mekaniko na? Si Boy. Nada sa tulay? Nasa tulay mo na eh. So, okay na ko nga. Siya mong Boy, di pasalig ani kong motor. Siya rin gautong ani gani yung upgrade. Labad niya yung ulo ani. Siya rin gautong lagi. So, just antos na kita ni bagay. Sa migom gina to ni. Pag-anak lagi sa at doon sa balay sa'yo, makarescue lagi. Sa balay. Rescue na sa balay ay isa pa man ako motor tong panahon na dara dabong dol rapod timingan man pod nga isa pa ko motor tong panahon na karon nga nako isa naka motor di na ako mabalaka muna ginahatod na ako sa iya ha namre di bala day you know day bala di bato rin mo man ako mo gadulot di day no. So malapit na tayong natapos mga bay. So nakikita ninyo, grabe, ito pala yung honing machine, no? So ito talaga ang original na honing. So dapat may bala ka na ganyan mga bayo. Parang manipis yung bala niya mga bay. Pagkagawa sa honing, makikita nyo na nag-XX yung mga niya, makikita nyo yung lapat niya. So yan talaga ang original na klase sa honing. So nilinisan na ni Kuya Sumbing, yan. So goods na yung piston natin.
So hamloy na kay mga bay. So ready na nito sit up. So abang-abang tayo sa sit up ni mga bay kay Sir Richie Boy. So siya po ang ating mekaniko nito, yung pinaka-power mga bay. So siya nang bahala nito mga bay. So yan, binaklas na ni sus. Bay. Parang grupo agi Sony ya. Oh, gani. XX original. Oh, original gid. Original siya, original niya. Oh, Mana ni? Mana finish na. Tao na ni. Tao na ta, ready to. Tirahin niya 'yon para magiging perfect talaga mga bay. So linilisan niya muna para mas ayos. Ayan po. So ayan po. Grabe, di ba? Haom na haom. So yung cups natin hindi pa natapos mga bay. So regrind pa natin to. Kasi ito yung gagamitin natin cams mga bay. So ano pa natin yan, linisan pa natin yan para mas match sa ating 57mm na setup mga bay 6.0. Pero siguro ikabit ko yung cam grind natin kasi nagiging 7.0 na yung cam grind natin mga bay kasi natapos ko na yung ginawa. So may video tayo na i-upload doon mga bay sa 7.0 natin kasi pinalitan ko na yung ating tawag nun caliper ng battery para makikita yung tugma talaga mga bay. So yan, binaligtad ni Kuya Sumbing para para ma-perfect talaga yung pagkakahuning mga bay. So yan tama ang gagawin yan. So daanan niya ng konti yan mga bay para naman na goods mga bay. So makita niyo ngayon ang finished product nito. Grabe. Na po siya mga bay, finished product na siya. So grabe kaayos. So 5.7 is real. Yan mga bay, grabe, hindi tayo makapapaniwala na yung nginging natin si Reader G115i ay magiging 5CB na po siya. So makapal yung sleeve natin. Tignan nyo mga bay, kaya pa yan magsalpak ng 60mm. So 63 yung out niyan mga bay. So ayan po, kita ninyo, di ba? Grabe. Oh, sus. Di ko makapaniwala niyan mga bay na ganyan na yung nginging natin. So doon naman tayo mag-upgrade sa pangtaas mga bay, gaya ng throttle, body at saka injector. Kasi pag hindi natin yan mamatch yan mga bay, wala rin yung upgrade natin. Yan po, sa pagkatapos yung ECU natin kasabay na rin sa pagkagawa. So na po, lapat-lapat na po yung head natin at saka sa block kasi pareha silang dalawa na naka-machine shop. Diba? So kung gusto nyo magpa-stress sleeve mga bay, so punta na kayo doon kang Kuya Sumbing. So ang presyo nito mga bay is nasa 4,500 po lahat. Kasama na po yung head pag-repace. So, yan po ang kanyang presyuhan dito mga bay. Tinawaran niya ako. So, sa amin na yon. Dahil kami ang nagkaintindihan sa presyo mga bay. So, yan. So, sit up na tayo. Let's go!